Hello mga KSFT, today's Friday, September 10, 2021, and here's the news you need to know. Ngayong araw, umabot na sa lampas 2.1 million ang confirmed COVID-19 cases sa bansa kung saan 17,964 ang nadagdag na bagong mga kaso. 175,470 naman ang active cases, 168 ang namatay at 9,067 ang recovered. Kahapon, naitala naman ang panibagong record high ng bagong COVID-19 cases na umabot sa 22,829. Kasama sa mga nagpositibo ang 79 ng mga bata ng kabilang sa 122 individual na nagpositibo sa COVID-19 sa isang bahay ampunan sa Quezon City. Minomonitor na ng LGU ang kanilang kalagayan. Nasamsam naman ng mga otoridad ang nasa 331 million pesos na halaga ng pinaghihinalaang shabu sa isang buy-bust operation sa Bacoor, CAVITE. Umabot sa 182 kilos ang nakumpiskang iligal na droga na isinilid sa mga tea bag. Naaresto sa operasyon ang suspect na mag-asawa. Samantala, kumakalat ngayon sa social media ang isang leaked video kung saan nagalit si Presidential Spokesperson ROQUE sa mga medical doctor sa isang meeting ng IATF. Kinumpirma naman ni ROQUE na naging siyang emosyonal at humingi siya ng pasensya dahil tao lamang daw siya. Well, unang-una po, kinukumpirma ko po, no, na tayo po ay naging emosyonal at pasensya naman po kayo, tao lamang. Doon sa rekomendasyon ng dalawang doktor, si Dr. Limpin at si Dr. Dance, na mag-impose ng hard ECQ lockdown. At naging emosyonal din po si Dr. Limpin at napaiyak. Doon po ako naging emosyonal. Kasi para namang importante rin po na marinig yung damdamin ng mga maliliit na tao nating mga kababayan na nagugutom na po dahil sa parating pag-lockdown. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for truth. Bukas na ika-20 anibersaryo ng 9/11 attacks sa Amerika kung saan pinuntirya at pinabagsak ang Twin Towers sa New York, ang World Trade Center. Ito ang nag-udyok sa dating Pangulo na si US President George W. Bush na magdeklara ng War on Terror taong 2001. Unang nilusob ng Estados Unidos ang Afghanistan matapos tumanggi ang Taliban na isuplong ang mga miyembro ng Al-Qaeda na pinaniniwala ang mga nasa likod ng 9/11 attacks. Ngayon 2021, nakabalik na ang Taliban sa kapangyarihan. Sa report pong ito ni Richard Haydarian ay kasabay ng pag-alaala ng mundo sa malagim na trahedya na kamit na nga ba ng Amerika ang minimiting tagumpay matapos ang malagim na pag-atake. Here are his insights. Taliban regime is coming to an end. The United States was involved actually in Afghanistan actively during the Cold War era. So ito yung time na nandun yung Russians, no? Yung Soviet Union. While the Americans were supporting the more Islamist so-called Mujahideen freedom fighters, the Taliban actually are people who came from among yung Mujahideen fighters na yan. Nung nangyaring 9/11, parang yung dating tinulungan ng Amerika, the freedom fighters that Reagan administration invited to the White House and hailed them as heroes who kicked out the Russians and the Russian proxies, no? Some of them would turn on the Americans, no? But some of them, of course, helped Americans to defeat Taliban. So kumbaga, yung former allies ng Amerika ay nag-split. Some of them became the so-called Northern Alliance. Some of them became Taliban. This is what makes geopolitics and politics in general very tricky, no? Yung mga dating allies mo pwede mag-split. Some of them can remain allies. Some of them can be your enemy. As they say, in politics, there are no permanent friends. There are no permanent enemies. There's only permanent interest. This is how messy the situation is. Kumbaga, yung mga freedom fighters dati ay nagwatak-watak sila. Some of them pro-US, some of them anti-US like the Taliban. Dating allies ng Amerika like Pakistan, may sariling interest, binaback up yung Taliban. But for those who thought Taliban is the worst that could happen to Afghanistan, guess what? May ISIS na kalaban, pati yung Taliban, kinakalaban nila. At para sa kanila, Taliban is not radical enough because Taliban still negotiated with America. So the fact that may peace deal between Taliban and the Trump administration, the fact that the Taliban is dealing with the Biden administration, para sa kanila, that makes them illegitimate.
They're not true freedom fighters. They're not true jihadis. Meron kang fragile state institutions, matake Amerika, sira na yan. So even though billions ang ginagastos sa Amerika, nilalagay yung aliado niya, hindi na naayos yan eh. Talagang sira na yan. So that's why when there's vacuum, nature abhors a vacuum. That's why may ISIS tayo. ISIS Iraq, ISIS Syria, ISIS Khorasan, Afghanistan. After 20 years of war on terror, the terrorist situation is actually worse. And who knows, there could be even more radical than ISIS down the road. The United States ended 20 years of war in Afghanistan. You break it, you own it. And in the case of Americans, they broke it, they tried to own it, and then when they realized the mess is too much, they just tried to exit. And just to give you some historical facts, Biden, then as vice president, and today's Defense Secretary Lloyd Austin, then as a general, U.S. general in charge of the Middle East, sila rin nag-oversee ng U.S. exit sa Iraq. So medyo exiter talaga yan si Biden, no? Because I think Biden eventually realized all these wars were wrong to begin with. And us staying there is never going to help the situation. Let's just admit we messed it up. We messed up the war. And let's just cut our costs, no? The U.S. not only did not solve the problem, it made it worse. Inaprubahan na provisionally ng IATF ang guidelines sa pagpapatupad ng granular lockdown at alert level system na magsisimula dito sa Metro Manila. Ayon kay Presidential at IATF spokesperson Harry Roque, posibleng isailalim sa General Community Quarantine o GCQ with alert level system ang Metro Manila mula po sa September 16 hanggang September 30, 2021. For the record mga ka-Stand for Truth, saang alert level pwede ang mas maraming negosyo? Ayon sa IATF, magkakaroon ng alert levels 1 to 4. Ito ang magtutukoy kung magbubukas o hindi ang mga establishmento sa isang lugar at kung ilang porsyento ang papayagan. Ika-categorize din sa 3C ang mga high-risk establishment. Crowded tulad ng religious gathering o conferences, closed tulad ng indoor gyms, at close contact tulad ng mga salon at spa. Sa ilalim ng GCQ with alert level 1, movement of persons shall be allowed pero subject to restriction ang mga 3C establishment. Full capacity na rin ang mga private establishment pero with minimum health protocols. Full capacity na rin ang mga public establishment pero meron pa ring mga minimum health protocols. Sa ilalim naman ng alert level 2 and 3, allowed ang movement ng mga tao pero may restriction para sa mga may comorbidities o iba pang mga sakit. Minimal ang on-site capacity ng mga private establishment sa alert levels 2 at 3. Para sa mga government agency, 50% ang on-site capacity sa alert level 2 at 30% naman sa alert level 3. Sa alert level 4, bawal lumabas ang below 18 at above 65 ang edad, mga buntis at may mga comorbidities. Minimal din ang on-site capacity ng mga private establishment at 20% ang on-site capacity naman ng mga government agencies. Una sa lahat, itong policy shift ay isang pamamaraan dahil lagi po nating pinag-uusapan ng maraming linggo ano pang ibang pamamaraan na mas epektibo na dapat gawin ng ating bayan para ng ating gobyerno para hindi kumalat lalo ang COVID-19. At nakita po natin na itong pagsasagawa ng granular lockdown ay isang epektibong pamamaraan. Parang malinaw po itong alert level system na ating pinag-uusapan. Ito po ipapilot sa Metro Manila lamang. Sa ngayon po. No? At kung ito naman po ay mapatunay epektibo, tsaka po natin ipapatupad sa iba't ibang lugar. Sa ngayon po, yung mga iba't ibang klasifikasyon outside of Metro Manila, epektibo pa po sila. Kung kayo ang tatanungin ano ang tingin nyo sa bagong alert level system na ipatutupad ng gobyerno sa ilalim ng General Community Quarantine o GCQ. Narito naman ang sagot ng ilan natin mga ka-Stand for Truth.
And that's all for today, mga ka-SFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page for the latest updates. I'm Joseph Morong. Stand with us. Stand for Truth.